Nakalimutan ako. Ito, ay sorry. Ito nawala sa isip ko. Ito yung hinge eh. Ay, hinge. Hindi. Grilling. O, magkano? 30. Ha? 30. Ah, sige. Nakalimutan ko. Nasa ano na ako. Hindi na ako makapalik. Buti naman mabait yung ano ko. Imagine mo. Oh. Isang linggo na ata yan dito eh. Oh, ha? Isang linggo na. Oo. Kasi once a week na lang kasi ako lumuluwas ngayon eh. Ang hina eh. Nakakalambot. Nakakalambot. Sige salamat. Ito. Sira na ulit.